Ang degrada ba yun? May pag sinilas. Kuanak sa badyaw, badyaw na ko kung huli. Bro, nain natin mo. Ito ko na nabi. Wala, walang chinis ang anak. Ay, Diyos ko. Ito sa paling banjaw. Banjaw. Ang baligya. Gusto mo na yung baligya. Yes, Bila mansod. Pwede utang. Pwede na, pero bayaran na uma. Sige, ang bibi. Usap. Ito na ko, lama na niya. Shh! Hindi na ako bayaran.